Mula rito sa Aroroy National High School Convention Center, ito ang Day 8 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yes, balik tayo dito sa mainland matapos ang ating successful elimination round sa District 1. Well, bubuksan naman natin ang laban ng mga taga District 2. Ayan, Mandaon. Ayan, Mandaon kontra Milagros. Unang magtatapatan sa Distrito 2. Pero bago yan, pasalamatan muna natin ang butihing mayor ng bayan ng Aroroy, Mayor Arturo B. Bertucio, at ang mga kasama niya siyempre sa LGU. Magandang hapon po, ako si Kapa Morgan. And magandang hapon din po sa ating mga manonood. Ako po si Coach Paul Sepe. No, this is a very exciting day for District 2 partner, no. Umpisa ng kanilang elimination round dito. So magtatapatan itong Mandaon at Milagros. So wag na natin 'tong patagalin partner. At ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. This is your day to Ako Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Saldico at Ako Bicol Party List. Habang nakasunod pa, we welcome you everyone inside our Aroroy National High School Convention Center, our double matchup. Our first game will be having Team Mandaon versus Team Milagros. And for the first fight for Team Mandaon, we're in jersey number 10, Kevin Orhiva. Wearing jersey number 17, John Jeffrey Godilla. Wearing jersey number 18, Estefano Calinato Chino. Wearing jersey number 33, Champon Abeliar. And wearing jersey number 25, Nicole Ramiro. And for the first fight for Team Milagros, wearing jersey number 5, Vares Panafilas. Wearing jersey number 7, Mark Anthony Gandon. Wearing jersey number 16, Joner Alma. Wearing jersey number 28, Joshua Arca. And wearing jersey number 21, Tesori Valdelelos. And with the officials for this movie, Yushi Ramon Chimaseta, national referee. Number 1, CJ Sanchez, national referee. Number 2, Jay De La Pena, national referee. This is the Ako Bicol Cup Masbate. Ating go! Ayan, sige. We're excited to be here at the Aroroy National High School Convention Center dito sa napakagandang bayan ng Aroroy, Masbate. And eto na ang unang tapatan dito sa distritong ito. Ano, Coach Paul? Yes, partner. This is District 2's competition dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Gandol firing his first 3-point shot attempt. Pero medyo malamya yung tira ni Mark Anthony doon for Milagros. And now it's Mandaon with the ball. It's John Jeffrey Tubilla acting as the point guard. Corner 3 mula dito kay Jempol Abeliar. Wala. At rebound at nakuha ng mga nakaitim na ngayon ang bola. Gandol with the ball. Ito, medyo naninibago itong dalawang kupunan partner dito sa ating liga. So yun na nga. Dalawang mintes mula doon sa kanilang mga players. At again, ito si Gandol. Titira ulit, partner. At magbimintes uli. And doon, hindi na nahabol yon ni Jobert Alba to save it. Kaya it's going to be a turnover. It will be now Mandaon's basketball with John Jeffrey Tubilla. Pinasa kay Abeliar pero it went out of bounds. Na-deflect ata yun. Oo, same ball yun, partner, for Team Milagros. I mean, Mandaon. And again, natapik uli sa likod nitong si Maravillas yung pasa para kay dito sa center nila na si Oliva. Ito, sa mga kaka-tune in pa lang po, donning the white jersey is Team Mandaon, and yung medyo green naman, partner, itong mga taga Milagros. Green ba yan o black? Green, parang yun nga. Para sabi ko parang colorblind ata ako eh. Kasi pag malayo siya, parang green. Oo. Pero pag lumapit ka, it's black. It's black, no? Mamaya iimbestigahan natin na maayos yan. Anyway, itong si Oliva gets hammered down low kaya nasa free throw line siya ngayon. Siya ang unang makakapuntos dito sa larong ito with that free throw shot. Kevin Oliva as the center for Mandaon. Second shot. Medyo, kapos.
Now it's Mark Anthony Gandol with the ball for Mandaon. Setting the play. Jobert Alba now using the baseline. Binigay sa ilalim sa kanyang kakampi na si Joshua Aganan. And that's the first bucket for Milagros team. Magandang pasa yun, coming from... Ayan, naagaw ni Gandol. Gandol, tuloy-tuloy! Wala pa rin! So medyo galing pa kasi sa ano yan sa biyahe yan si Gandol. Mula Legazpi. Oo. And agawan na bola. Number 5. Oh, lays it up and in. Nitong si Alex Maravillas. That's his first bucket of the ball game. 4-1 po ang score natin dito. Nakakalamang ang mga taga Milagros. And ito, early goings ng ating first quarter. Nagpapakiramdaman pa itong dalawang kupunan, partner, no? So wala masyadong explosiveness. Talagang, ano lang sila, they're just playing na tinitingnan kung anong magiging reaction, both offense and defense ng parehong kupunan. Gandol swings it out to Alba. Alba now, naghahanap ng mapapasahan. Binalik kay Gandol. Gandol, down the lane. Ipinasa sa ilalim. Pero hindi man lang tumama ang sa board ang tira nitong si Joshua Aganan. Now it's Mandaos basketball to Villa crossing over. And binigay sa corner. Ginamit naman ang baseline pero wala. Wala pa rin ang tira sa ilalim. And now Maravillas has the ball for Milagros. Dire-diretso. Kicks it out to Gandol. Gandol fires another 3 and this time he connects. So that's the third shot of Mark Anthony Gandol and pasok na yun for him, partner. Tama. So again, kanina talagang siguro sinusukat pa niya Sinusukat yung pa niya. Oo. 3-point country na yan, no? And right now, eto na naman ang mga nakaitim. Gandol with a behind the back. Humihingi pa ng What foul. a sensational move mula dito kay Mark Anthony Gandol. Talagang wala pa rin kupas ang mamang ito. Ayan, nakakalimang puntos na siya dito. Ito, saka yung build nito ni Gandol, partner, talagang guard dito, no? Oo, saka kondisyon. Sabi ko nga, chinat ko kaya pala ka ako barbell ka ng barbell, ha? Gandol to number 1. That's Jimboy Viray missing. So coming off the bench, ito si Jimboy Viray, no? First miss on that shot for Jimboy Viray. Ang pinalitan niya dito ay si Jobert Alba. At maagang palitan din for Team Mandaon dito. Okay, and So itong si Ramilo pumasok na rin para dito kay Candidato Junior. maganda yung pasa, maganda rin yung tira nitong si number 10. That's Kevin Oliva mula kay Nicole Ramilo. Ito, balik sa extended zone itong mga taga-Mandaon. Malakas yung tira doon ni Mark Anthony Gandol. Now, it's Danaos or Mandaon's basketball. Ramilo. At right now, meron tayong report mula kay Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, please come in. Salamat ka pa, Morgan at Coach Paul, at maayong hapon, Masbate. Andito tayo ngayon live na live sa bayan ng Aroroy at mula sa kapunan ng Milagros. Ako po si Barbie Floriano, ang inyong courtside reporter. Bago pa man magsimula ang laro, ay nagpa-unlock ng panayam ang Team Milagros head coach na si Sir Janito Doctolero na excited ang kanilang kupunan para sa Ako Bicol Cup Masbate. Bagaman ay kakabuo pa lamang ng kanyang team at di pa gaano kalakas ang kanilang team chemistry, ay positibo siyang team effort at tiwala sa kakampi ang kanilang magiging sandata para sa larong ito. Nagdag pa ni coach na broken play ang kanilang magiging sistema sa first half ng larong ito. Kumbaga, anything that is unplanned. Ito na muna ang latest. Balik sa inyo kapang Morgan at Coach Paul. Ayan, maraming salamat, Miss Barbie Floriano. Ano yung thoughts mo doon sa report ni Miss Barbie Floriano, Yes, Coach? yun na yung talaga nga tumatak sa akin, yung broken play. Everything is unplanned, no? Oo. So yun ang gagawin nila dito. Siguro, partner, they will just push the ball. Kung sino yung open, yun ang talagang hahanapin nila. So, everything goes for them. Sabi nga naman natin kung ano yung talagang nag-mamatter sa'yo or
kumukonekta sa'yo, yun ang gawin Yun mo. ang gagawin mo. Oo. Okay? Oo. In the meantime, Cyril Safra missing a shot inside the paint for Milagros. Now, magandang pasahan for Mandaon at merong foul na nakita ang ating referee na si Ref Bunanong Chumachera Jr. That's an Alex Maravillas partner on that play. That's the second foul of Maravillas. Pangalawa na ni Oo. Maravillas. At ayun, nakahagaw ng steal itong si Gandol to Now, that's Viray. Okay, that's Viray trying to finish that one, but Oo. he gets fouled Yes, partner. by, was that number 5? That's on Ramilo. Nerwin Ramilo. By the way, mayroon tayo ditong dalawang Ramilo. Magkapatid ito. Itong Nicole Ramilo, yung number 25, yung medyo yung naka-ponytail. At saka itong kakapasok pa lang na si Nerwin Ramilo for Mandaon. Yes, partner. Ito. Viray. Pasok yung unang free throw. But again, because of that steal nito ni Gandol, partner, that's why naka-leak in pa siya dito kay Viray. So, tama. So, maganda rin yung effort nitong Viray. Although hindi niya naipasok dahil sa foul, but at least kumonekta siya sa free throw line ng isa. Oo, ng isa. He missed the second one, so he splits it. Now it's hindi pa rin makapuntos dito itong si number 23 na si Jempol Abellar. At ayun, na naman si Gandol leading the back. Gandang pasa, partner. Oh, behind the back pack yun. Ano bang tawag mo doon? Behind the back pass, rather. It's behind the neck na Behind the partner. neck, actually, Sa likod eh. Kasi pag back dito sa lower, sa may lower, torso mo. Eh, dito yun naman sa leeg. So behind the neck. Behind the neck. Kanina may behind the back, ano siya? Behind the back na drive, no? Shot, oo. Shot, oh. Ngayon naman, yung pasa naman. So, that's a good job on Gandol on cutting itong si Yanga. So yan, Mark Yanga was the beneficiary of that beautiful pass mula dito kay Mark Anthony Gandol. Na bumiyahe pa galing Legazpi para dito sa duty sa Milagros for the Ako Bicol Cup Masbate. Good defense on the part of Yanga. And nahirapan doon itong si Nicole Ramilo to create his own shot in transition. Ramilo inbounds to Abellar. Hindi masalo ng maayos ni Abellar. Now it's Yanga. Sandali, sabi niya. Counter steal there. Nagaw yung entry pass na yon. Kaya lang malakas naman yung leak out pass na yon from for Mandaon. Kaya it's a turnover, mababalik ang bola. Ito na nga, hawak-hawak na nitong si Yanga or Viray rather. Yun ang mahirap pag bagong salta tayo sa mga bagong districts, bagong players. Kinakapapa natin yung mga pangalan nila. Gandol. And a jumper. Wala. Rebound itong si number 24 ng Mandaon na si Rene Calinao Jr. Still struggling itong dalawang kupunan na ito, partner. At again, narinig tayo ni Calinao. Sabi, ito na yung 2 points ko naman. That's his first bucket of this ball game off the bench. So low scoring ball game, 5-10 with 3 minutes and 2 seconds remaining sa ating first quarter. Corner 3, wala. Now it's an outlet pass. Ramilo skip through and nice finish on the part of Alex Maravillas. Oh no, that's Nerwin Ramilo. I'm sorry. That's his first bucket of the ball game. Steps back itong si Safra. In and out yung tira. And balik ang bola sa mga taga-Mandaon dito. That's a good jumper on Safra, partner. But again, he couldn't connect on that jumper. So was the attempt of Mark Anthony Gandol. Maganda yung forma, open but medyo umalog lang yung mga tira nila. Still on sa tingin mo, coach, yung ganitong dahil this is the first game dito sa District 2, sa tingin mo talagang nasa adjustment period pa rin sila? Yes, sa tingin ko ganun, partner. Talagang nagkakapaan sila, no? So wala masyadong explosiveness on that
on that every play na ginagawa nitong dalawang kupunan na ito. Basta ma-rebound nila yung bola, kung sino yung open, they're just pushing the ball and passing the ball. So, but again, wala masyadong setups, no? Wala masyadong hindi kagaya yung nakita natin sa District 1, talagang rat-rat, so talagang aggressive sa una pa lang. But again, siguro di natin alam talagang kinakapapa nila ang bawat isa, no? So, tinitingnan nila kung ano yung capabilities ng kanilang mga opponent. At saka pati na rin yung kanilang siguro mga kampe, mostly sa mga teams na nandito ay halos hindi rin ata nakapag-handa, nakapag-practice ng maayos. Corner 3, wala, malakas yung tira na yon ni Abellar. And nice right-handed layup nitong si Mark Ryan Yanga. So that's the first 2 points of Yanga coming off the bench. And nice shot, a short corner made by number 30 Mark Mortel for Mandaon. Now it's Viray with the ball. Naghanap ng mapapasahan na ibigay kay Yanga. Yanga trying to penetrate, pero nandun yung depensa kaya he opted to pass. The pass was deflected but the ball will stay with the men in black. Itong mga taga Milagros. Oops, that's a bad pass. Agaw ngayon ng mga nakadilaw. Ito na, bagong salta rin mula sa bench. Itong si number 9 ng Mandaon na si Este Dalida. There you go. That's Abellar, Jempol Abellar with that dipsy do shot, partner. So talaga kanina pa niya yung ginagawa, no? Yung tira na yun, easy layup, tapos medyo binabaling pa niya. Isa actually yan si Jempol Abellar sa mga standout players nitong Mandaon. But there you go, that's number 21 doing his thing, Julius Lusanta with his first bucket dito para sa Milagros. Ito po ang, again, first game natin dito sa ating double header ng ating Day 8 ng Ako Bicol Cup Masbate. Dito po tayo ngayon sa District 2 matapos ang ating very successful District 1 na mission. Galing po kami sa Ticao Island nung nakaraang linggo. And right now, dito naman po tayo. Balik tayo dito sa mainland, District 2 and District 3 ang tatapusin natin ang elimination round. At ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yun nga, at doon sa last play na yun, partner, itong si Mortel ay na-foul itong si Viray. So that's why Viray is in the free throw line. So with 28.2 seconds remaining sa ating first quarter, 11-14. So very low scoring, partner. Sabi ko nga, yung face nila medyo mabagal. But again, tingnan natin sa second quarter kung bibilis ba yan for both teams. That's the second point of Viray dito sa ating game. Na-mention ko kanina na we have a double header. So dalawang games po tayo ngayon. Yes, dalawang games mamaya, po. Anong maglalaban? Okay, the home team, Aroroy, ay makontra sa Masbate City naman. So magandang laro yan, partner. Tama, at inaabangan na po yan ng ating mga kasurog. Yanga to Viray. Viray, alam niya yung oras. Kaya he will set this one out. Oops, pero malakas yung kanyang pasa. Sayang lang, ano? That's a bad pass, partner. So alam mo na yung momentum ng kakampi mo ay papunta sa loob. Ba't ko i-direct ang ipapasa? Tama. So advance mo ng konti. Okay, muntik na maagaw yun ni Viray. Pabalik sa kanya. At nowhere to go doon si number 27. Ayun, muntik na for Viray, partner. So, doon po nagtatapos ang ating low-scoring na first quarter action dito sa ating, again, Day 8 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Milagros leading by 4 kontra dito sa mga taga-Mandaon. And pansin natin yung, siguro papansin din ng mga spectators natin, yung mga nanonood online, yung flooring natin. Medyo kakaiba. Oo. Dito lang ako nakakita actually ng ganyan. Anong tawag ng coach na flooring? Sabi nga natin, modular plastic flooring. Modular plastic flooring for basketball. Parang nakikita ko yan sa mga 3-on-3. Oh, sa 3-on-3 madalas yan. And normally yung mga outside na court, courts. Sa mga outdoor. like lugar outdoor like Japan and
yung mga outdoor, ganyan lang nilalagay. Kasi ang kagandahan nito, pag umulan, diba, nasa ilalim yung tubig niya. So kasi, may mga butas kasi yan. Kasi may mga butas, Oo, kaya pala ganon. Oo, so kahit may nakikita ko yan sa video, kahit medyo umuulan, na kaya nilang paglaruan yan. So, Talaga? Oo. So yun ang ano yan. Pero dito sa kanila, linagay nila sa indoor. Oo, So normally, okay naman ano? Oo, okay naman. Normally, sa mga 3x3 competition, ganyan ang gamit. Modular plastic flooring. Modular Oo. plastic So, flooring. hindi naman siya madulas. Kasi kung mapapansin mo, may mga butas siya. Yung mga alikabok sa ilalim na iipon lahat. Yun lang. Dapat yung Yun lang, oo. kailangan maintenance. Yung maintenance yan, pag nasa indoor ka, dapat may vacuum ka eh. Tama. Oo, ganyan siya. Pero maganda siyang laruan. So, feeling mo lumulubog yung paa mo. Oo nga eh. So, that's number 10, missing Kevin Oliva for Mandaon. And Mark Anthony Gandol scored his 7th. Oo, 7 points, partner. Kasi nung tala natin, on the first quarter, 5 puntos ito. So, naka-score siya ng 2. At sa kabila naman, itong si Kevin Oliva may 3 puntos. Okay, so it's been Mark Anthony Gandol who's been leading this contest when it comes to scoring. So, kakapasok pa lang po natin sa second quarter natin. At pasok ang unang tira nitong si Jem Paul Abillar. So shout out sa mga taga Ticao Island. Hello po. Miss na agad namin po kayo. Miss na namin kaagad kayo mga taga Ticao Island, mga taga Batuan, mga taga San Jacinto, Montreal, at syempre mga taga San Fernando. Yung mga taga Claveria and San Pascual din, yung mga talagang galing pang Burias, pumunta doon sa Ticao, no? Pero yung teams ng San Fernando at San Jacinto, makakasama pa natin. Oo, makakasama dahil pa sila natin. yung nakapasok po sa ating second round. So they advance to the second round. Pasalubong naman ha, Oo. pag pumunta kayo dito. Okay, and by the way, I would like to thank once again the Mayor of Aroroy, Mayor Arturo B. Bertucio. Mayor, maraming salamat po sa pag-accommodate sa amin dito sa inyong napakagandang at napaka-progresibong Aroroy town. And siyempre yung mga kasama sa LGU ni Mayor Arturo B. Bertucio. Yes, partner. At ito, turnover on the part of Team Milagros. At babalik ang bola dito sa mga taga-Mandaon. Yan, Ramilo to Tobilla. Tobilla dribbling with his left. Binigay dito sa big man nila, number 18 at that's a traveling violation. Oh. Yan si nabilang mo ba, partner, yung pump fake doon? Oo, grabe. Talagang he's dalawa, pumping his tatlo. way papailalim para mailapit ang bola sa may ring. Kaya lang, it was called for a traveling. Ito, muntik ng steal for Team Mandaon. Ayun si Cortez, yung kamukha ng artista, Res Cortez. Pero ang kumana doon sa kabila ay itong si number 21 na si Julius Lusanta with that 3. Yes, partner. At mayroon na siyang 5 points coming off the bench. So maganda ang pinapakita nito. Abillar using his body. And naku, matatawagan pa ng foul dito itong si Maravillas. Madrileos rather, just Tony Madrileos was called for that one. That's the second foul on Tony Madrilejos. Pangalawa na. Oo, pangalawa, partner. At ito naman si Abillar, mayroon ng 6 points dito sa ating game. So palitan dito ng tao, linabas itong si Cortez at binalik itong si Aganan. Oo, si Joshua Aganan. And we also have 2 Aganans dito sa Milagros. We have Edward Aganan and yung kakapasok pa lang si Joshua Aganan. Sa pagkakaalam ko, magpinsan ito. Oo. At linabas din si Alba at ipinasok itong si Maravillas. So bonus throw for Abillar, partner. Pasok yan. That's good. Mayroon na siyang 7 points dito sa ating game. So okay. Now it's Mark Anthony Gandol. Merong nakitang foul away from the ball ang ating referee na si Donanong Chumachera Jr. that's again, Tony Madrilejos. That's an offensive foul, partner. So tatlo na yan. Tatlo na. So yun, automatic inilabas siya. At eto na.
pinalitan nitong si Edward Aganan rather. So dalawang Aganan nasa loob ngayon ng court. Edward and Joshua Aganan. Tobilla fakes. And down the line, he gets fouled. And the paint. That's on Aganan. Joshua Aganan. So, first personal foul, but fourth team foul for team Milagros. So pasok yung unang tira ni John Jeffrey Tobilla. Was that his first point? Yes, partner. First point nito first point ni Tobilla. He started this ball game kanina. Yes, partner. And he splits it. Isa lang po yung naipasok niya. Gandol, naagawan ng bola nitong si Ramilo. Ramilo all alone and lays it up and in for Mandaon. That's Nicole Ramilo. So ito, long hair pala ito. Unang puntos din niya ni Ramilo, no? Ito, so palit sila ng depensa dito. Kanina 2-3 defense, kaya nagwa 1-2-2 itong mga taga-Mandaon dito. And Aganan gets fouled up in mid-air. So with 6 minutes and 59 seconds remaining po, ang score 19-20, lamang pa rin ang taga-Milagros ang isa. So tinawagan doon ng foul itong si Jeffrey Tobilla. Unang tira ni Edward Aganan, Mintes, mula sa free throw line. Let's see kung maipapasok niya yung pangalawa. We are expecting a jump pack crowd na naman mamaya, partner, dahil mamaya. yung home team ang mapapalaban, Aroroy kontra sa mga taga Masbate City. So pasok yun for Edward Aganan. Pasok That's yung the first pangalawa. point, partner, coming off the bench also for itong si Aganan. Kandidato Junior. Pinangga itong si Aganan. Kabalik sa kanya yung bola, but he was defended really, really well. Tobilla fires, no. Kandidato Junior for the rebound. Abellar working his way, wala. Airball yun, partner, for Abellar. Aganan to another Aganan, but can't finish itong si Edward. Now it's Tobilla with the ball for Mandaon. Dalawa po ang kalamangan ng mga taga Milagros dito, 21-19, Ramilo. Traveling yan, partner. Oo. Huling-huli. Tama. Ito si Ramilo. So kung mapapansin mo itong dalawang kupunan, no? Itong Milagros, partner, talagang yun lang talagang ginagawa nila. Once na magmintis yung Mandaon, if they control the ball, takbuhan lang sila, no? Sino yung open man? Sabi nga natin, walang play-play, broken lahat, sabi ng coach. Kung sino yung open, yun ang pasahan nyo. Bahala na kayo dyan, sabi niya. Pero yun. Pero di ba maganda yun kasi labang sila, partner. Tama. Oo. Pero titingnan natin once na makabalik itong taga-Mandaon dito kung ano yung gagawin nila. Abellar, elbow jumper, wala. Rebound. That's another steal from Ramilo. Ano na naman si Nicole Ramilo with his second bucket of the ball game. Mapapansin mo, inaabang-abangan niya lang itong si Gandol, no? Once na talagang makita niya na yung kita mo naman kasi yan, kasi ang mga coaches sinasabi sa mga players, alam mo naman yung vision pag tiningnan, normally yun ang unang papasahan. Tama. So ito si Ramilo, ganun yung ginagawa niya, talagang aabangan niya. Pag nakita niya, doon niya kukunin yung bola. So magaling siya magbasa ng play. Anyway, we have a tied ball game right now po. Mga kasarog, 21 all tayo. Kanina, nakakalamang ng 7 points itong mga taga Milagros. Pero unti-unting nahabol yan ng mga nakadilaw at nakaputi itong Mandaon. At mayroon ng pagkakataon dito. Sa unang pagkakataon na makalamang sila dahil itong si Kevin Oliva ay nasa free throw line. Pero that's a miss, partner. Short yung unang tira ni Oliva. Ito si Oliva, distance about mga siguro 6'1 din, partner. Oo, mga ganon. 6'1", 6'2". Oo, matangkad din. At, yun. So, yun ang kagandahan may awa ang ring. Oo, yun ang kagandahan nitong Ako Bicol Cup, no? Kahit sa kadulu-duluhan ng Bicol Region, partner, may mga nakikita tayong mga players na talagang pwede at malaki din. Malay mo, ma-scout itong mga players na ito, no? Tama.
And Mark, a 3-point shot there. Now, eto na, mga nakadilaw. Ramilo missing and so as Oliva, but he gets fouled. Sabi ng ating referee na si referee De La Peña. That's on Gandol, partner, yung foul na yon. Tinawagan doon si Gandol. Oliva hitting the first one. So, pangalawang trip niya to sa free throw line. Magkasunod actually. Oo, partner. So, lamang na sila dito. Isa pa daw, sabi ni referee Bunanong. Medyo napaaga yung pasok ito ni Aganan at ito ni Candidato Junior. Second throw. Wala pa rin. And now, it will be Milagros basketball. So we have a substitution for Mandaon. Ipapaasok for the first time itong si Nino Datu for Candidato Jr. And for Milagros naman, balik si Viray for Mark Anthony Gandol. Ito na si Maravillas. Maravillas down the lane, gets fouled, and he will be taking 2 shots here. So wala masyadong ball movement for both teams, partner. Talagang they're just attacking the driving lane. Maravillas missing his first free throw. Pero meron na siyang naitalang 2 puntos dito sa ating talaan. Alex Maravillas, pangalawang tira. Wala pa rin. Rebound, Datu. Mali ang napasa, naipasa kay Maravillas. Maravillas, pinasa sa kanyang kakampi sa left side. Wala, pero nakakuha niya uli ang rebound and he scored with that one after a turn. Maganda yung presence of mind nitong si Alex Maravillas on that play. So may 4 na itong puntos, partner, dito sa ating game. Abellar down, and so as itong si number 81 na si James Carl Eras battling for the ball. And sabi ng ating araw, it's Milagros basketball. Kaya ito na si Viray, may hawak ng bola. To Eras. Eras swings it to number 16. Binigay sa top of the key man. Balik kay Eras. Now number 16 fires. That's Jobert Alba missing. At ito na tumatakbo ang mga nakadilaw. Datu! Binigay sa ilalim kay Ramilo. Lumabas. Sabi niya, sandali, masikip dyan. Dito tayo sa maluwang. Binigay kay Abellar. Abellar. Babalik sa masikip. Tumira. Wala. Medyo pilit yun for Abellar, partner, that play. Nice effort on the part of Viray, but yung napasahan niya, itong si James Carl Eras, was called for a traveling violation. Medyo na-excite, partner, on that pass. Akala ko nga makakakuha pa ng foul itong number 6 guy na si Vivas, but may tawag. So we only have 3 minutes and 9 seconds remaining dito po sa ating pangalawang yugto. Once again, ito po ang unang game natin dito sa ating doubleheader for tonight ng ating Day 8 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate elimination round. This is Mandaon playing against Milagros. And ayun, si Oliva was called for a traveling violation. So medyo nagpa-file up itong mga traveling calls dito, partner, for both teams. Di naman kaya madulas yung sinasabi mong plastic modular flooring. Hindi naman, partner, kasi kanina, di ba, pagdating natin dito, talagang nagulat ako kasi ganun yung flooring nila. And first time ko makakita ng indoor flooring na ganito. So, kahit sa Manila, no, naglalaro kami sa Manila, yung mga ganun, walang ganitong indoor flooring. So nagulat din ako. So tiningnan ko kagad at talagang sinubukan ko. Hindi naman siya madulas, no? Hindi siya madulas. So talagang sa players yun, talagang natatraveling sila. Natatraveling at kung hindi ka lang sanay, siguro. Siguro. Kung hindi ka sanay sa ganyang flooring. Kasi
kung mapapansin mo, abang gumagalaw ko dyan sa flooring, gumagalaw din siya. Kasi hindi naman yan naka-fix dyan. So, para lang siyang puzzle, di ba? Para puzzle na pinagdugtong-dugtong. Dudugtong-dugtungin mo siya. Kung sa sapatos naman, may spike yung sapatos nila. Kasi yan mga bigayan ng Ako Bicol party list eh. So, that's authentic na mga sapatos yan eh. So saan ka pa? Saan ka pa? Ako Bicol Cup na. Kasi, wala kang gagastusin. Nandiyan na yung jersey. Sabi ko, pupunta ka na lang, maglalaro ka na lang eh. Maglalaro ka na lang. Of course, yung LGU din naman, tutulong naman din sila. Siyempre, kailangan siguro ng mapasnak or alam mo na, iba-iba pang mga gastusin behind it. But all in all, sulit na sulit kayo kasi yung mga players tag-isang pares ng sapatos. Yes, partner. Yung jersey libre, walang walang tuition fee. Walang entry fee. Walang entry fee. Ayun. Pasok ang tira ni Ramilo wala sa corner. That's that's Nicole Ramilo. That's his 7th points dito sa larong ito. At ito, abante na dito ng tatlo. Abang taga-Mandaon. But a good steal on Maravillas. Maravillas gets fouled. Nagre-reklamo itong si Oliva. Nakataas daw yung kamay ko. Pero sabi ni ating referee, ang ating crew chief na si Bonanong Subachera, nakataas nga yung kamay mo, pero yung pet mo naman, nandun. Yun ang problema. Oo. So by the way, balik si Mark Anthony Gandol for Milagros. So nasa backcourt nila itong si Jimboy Biray and itong si Gandol for Milagros. And there you go, so kasungkit pa doon, nakadukot pa ang nakaitim na si John Connell. That's his first bucket dito sa larong ito. Ramilo hitting another 3, this time sa kabilang corner naman. So wala nang pinaligtas itong si Ramilo dito. At ayun, back-to-back buckets para dito naman kay John Connell for Team Milagros. Nabuhayan, partner, no? But again, ito, si Ramilo. Good steal on the part of Gandol. Nice pass. Yun. And beautiful finish for Jimboy Biray. That's the 4th point of Jimboy Biray dito, partner. So deadlock tayo, 29 all with 1 minute and 5 seconds remaining. Abellar sa corner na naman kay Ramilo. Ramilo misfires. Abellar binigay sa ilalim. Oops. 3 seconds violation. Kasi nailabas pa ni Oliva, Di siya lumabas sa paint, kaya dapat patira na 'yon, partner. Oo, tama. Dapat itira na niya 'yon. So seconds to play dito sa ating second quarter. Mark Anthony Gandol. Down the lane, binigay sa kanyang kakampi. Pero nagkabuhol-bol sa ilalim. Nawala ang bola. Eto na ang kanilang leading scorer so far na si Nicole Ramilo for Mandaon, scoring another bucket. Meron na tong 12 points. At babalik ang bola sa mga taga-Mandaon because of that mistake nito ni Alba. Papunta dito kay Maravillas, partner. Yung pinasahan, yung papunta sa ating scorer's table. So, yun. Medyo nagmadali sila doon, partner. Ramilo will fire and will miss. Rebound, Oliva, binigay dito sa kanilang big guy na si Rene Calino Jr. And wala rin yung kanyang tira na miss din. Now Gandol at 13 seconds to show on the shot clock. At pati rin sa ating game clock. Good luck. Good luck on the part of Biray. Yes, good defense on the part of Team Milagros on that last sequence ng ating last few seconds ng ating quarter na yon, ng ating second quarter. And now, kakalamang po ang Mandaon sa ating pagtatapos ng first half, 31-29.
kontra dito sa Milagros. And again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ako po si Kapa Morgan and kasama si Coach Paul Sepe. Magbabalik po kami. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat.
Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Kami po ay nagbabalik dito sa loob ng Aroroy National High School Convention Center para sa kauna-unahang bakbakan dito po sa Distrito 2 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Ang laban ng mga taga-Mandaon kontra Milagros. Kasama niyo po kami. Ako si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe, ang aking katandem ngayong araw na ito. Once again, magandang hapon sa iyo, Coach. Yes, ano magandang yung hapon po. Thoughts mo doon sa ating for laro? For our halftime statistics for both teams, no? Bench scoring for Mandaon and Milagros, 6 kontra 18 dito. So maganda ang pinakita, sabi ko nga, nitong mga bench players, itong mga taga Milagros, no? Points in the paint, lamang pa rin ng Milagros dyan, 16-20. Turnovers, partner, yun. Kaya medyo at the early stage ng ating laro, medyo nakaungos itong Milagros because of this turnovers, partner. 14 turnovers for Team Mandaon, 5 lang for Team Milagros. But again, nakabawi naman sila, no? For fast break, 5 at kontra 10. So yun ang ginagawa, sabi ng coach nila na talagang yung breakaway passes na ginagawa nila, partner. So 10 kontra 5. Second chance points dito, medyo lamang ang Mandaon, 6-4 courtesy dyan ni Oliva, partner, on that middle, and also itong si Jem Paul Abiliar, partner. So again, tingnan natin, partner, kung makakabawi dito itong mga taga Mandaon. But right now, lamang sila ng dalawa. Yung mga intangibles kasi, medyo yun ang ginagawa nila. And of course, the scoring of ito ni Nicole Ramilo, mas lalong nakatulong yon. So titingnan natin, kasi itong si Nicole Ramilo may 12 points na. At itong sa kabila naman, itong si Cortez mayroong, Gandol mayroon ng 7 points, partner. Okay, so ayan, magbabalik po ang salpukan ng dalawang mga koponan dito po sa District 2 ng ating Ako Bicol Cup Masbate. And first ball possession for the second half will go to Mandaon. Now it's number 9 with the ball at naghahanap ng mapapasahan, muntik ng maagaw. Tumira ng pabanda, malayo sa piling, partner. At it will be still Mandaon's basketball. Okay, another miss. So they shot, partner, on the 2-point average, 32.1% on the 2-point average, and they shot their field goals for only 32%. So but again, ayun, pumasok na yun for Team Milagros, partner. Oo, and Jem Paul Abiliar hitting another bucket. At yan ang kaunahon ng basket natin dito sa ating second half. And Dalida is coming off the bench for Mandaon, and now having having the point guard task right now. Abiliar missing. He was heavily guarded there. And Yanga, the number 12. Malakas yung kanyang tira nitong si Aganan, Edward Aganan. So 14 seconds to shoot para dito sa mga taga Milagros. Binigay kay Mark Anthony Gandol. Binigay sa ilalim kay Yanga. Yanga, masyadong malalim para sa kanya yon. Gandol, balik sa kanya ang bola. Now it's Maravillas for 3. Wala. Rebound. Nagagawa ng bola and jump ball tayo. Pero saan kaya nakaturo ngayon ang ating araw? Grabe yung hassle itong si Conel at itong si Abiliar. But balik ito sa mga taga Milagros, partner, kasi yung first ball possession for the third quarter ay napunta sa Mandaon. Early substitution sa ating second half. Biray replacing itong si Yanga. Ayan, that's Gandol open for 3 pero medyo matulis yung kanyang tira. Pero nandun si Maravillas to save the day for Mark Anthony Gandol. Yes, partner, 6 points dito si Maravillas dito sa ating game. And eto,
Tingnan natin ang gagawin dito ng mga taga-Mandaon. Ramilo crossing over pero naagaw ni Biray. At tinawagan ng foul dito. Itong tatawagan ng foul itong si Ramilo. Yes, partner. Kitang-kita yun referee Bunanong Chumachera mula sa sideline. So, yung foul na yun, part of the frustration dun sa steal, partner. So, but ito, partner, mayroon muna tayong report sa ating courtside reporter na si Miss Jessa May Navales. Jessa, pasok. Salamat Coach Pauline Capam-Morgan, reporting live mula sa side ng Team Mandaon. Ito po si Jessamine Navales, ang inyong courtside reporter. Simple and rush preparation. Yan nga ang naging pahayag ni Mandaon head coach Coach Eddie Cornal. Ngunit sa kabila nito, these all homegrown players ng Mandaon know their assignment na kilalanin at magtiwala sa kanilang kakampi, giving the Team Milagros a close score game. As of the first half performance, pinuri ni Coach Eddie ang kanyang mga players dahil unti-unti na itong nakakapag-adjust. Ngunit paalala ni Coach Eddie na huwag maging kampante, higpitan ng depensa with the use of 1-2-2 defense, bawasan ng turnovers, at maging consistent pagdating sa kanilang opensa. Yan muna ang update mula dito sa Team Mandaon side. Balik sa inyo, Coach Pauline Capam-Morgan. Yes, maraming salamat Miss Jessa May Navales. So yun na nga, sabi ni Coach Eddie Cornal Sr., ipanatiliin lang yung opensa natin at saka yung depensa na 1-2-2. So let's see kung magtutuloy-tuloy nga yan para sa Mandaon, who's leading by 2 right now kontra dito sa mga taga Milagros 33-31. We're on the second half. 7:49 ang ating oras and the ball. Yes, partner, and dalawa lang ang kalamangan, no? So with 7 minutes and 49 seconds. Sabi nga, partner, ng dalawang coaches, no, medyo madali yung kanilang preparasyon dito sa part na ito ng Masbate, no. But again, for me, hindi yun rason, no. Kahit medyo konti lang yung panahon mo na mag-prepare, but again, dapat laging ready din yung mga players na ilalagay mo dyan, no. So, the meantime, Cornel, malakas yung kanyang pasa para kay Maravillas doon sa corner. Kaya it was a turnover, another turnover for Milagros. Ayun, nahirapan doon si Tobilla. And so as itong si Biray catching that fast break opportunity. Medyo napalakas na naman yung pasa nito ni Alex Maravillas sa kanyang teammate na si Biray. Tobilla. Binigay sa ilalim. Pero last touch ng kanyang kakampi na si Kevin Oliva. Kaya the ball will go to the Milagros team. And now it's Jovert Alba with the ball to Mark Anthony Gandol. Gustong bigyan sana sa poste pero ibinigay sa top of the key. At natawagan ng double dribble doon itong si John Cornel. So that's another infraction. Double dribble, partner, on the part of Cornel. Tobilla. Tinawagan ng foul si number 1, Biray. Oh no, that's an offensive foul. Offensive foul yan, partner. Oo. Si Tobilla ang tatawagan doon. Yan na yun. Balik tayo sa ball game. Mark Anthony Gandol with the ball. To the corner. Balik kay Gandol. Gandol fires. And that's a short one. Pero nandun si Alex Maravillas for the putback. Ito, partner. Extended zone dito ang mga taga Milagros at ayun na naman si Ramilo but malakas yung tira. Mintis on that shot, but again may range siya, partner, on that 3-pointer. Dahil dun sa first half kumana siya both corners ng 3-point shots. Oops, in and out for Biray. Binigay kay Gandol. Gandol open for 3. Wala pa rin. Medyo maalat dito si Mark Anthony Gandol shooting threes. Nakakailan pa lang ba siya? Nakaka-isa pa lang.
na 3-point shot made. Ito. Nagre-reklamo dito. Itong si Kevin Oliva. Okay, and nasa officials table pa rin yung ating mga officials. Sa third foul na Oliva at mayroon siya ditong warning partner for continuous complaining sa ating mga referees. So, warning for Oliva. Biray, he gets that traveling violation. Obvious na obvious. Nakalimutan niya mag-dribble doon. Medyo na-excite. Malapit na siya sa ring eh. Tobilla with the ball. Now to Ramilo. At nagkagawan, Tobilla and Biray. So ito, balik sa Mandaon. Tobilla. And strong move for Abellar. Pero he was fouled. Get in. Nag-miss yun. At ayun, magandang finish. Itong si Ramilo. Maganda yung spin move na yun. Yes, partner. Good move on the part of Nicole Ramilo. Yun ata ang pinakamagandang play na nakita ko dito sa larong ito. At may nakuhang foul itong number 8 guy na si Cortez, partner, for Team Milagros on a driving John Jeffrey to Tobilla. .435 po ang nalalabi sa ating third quarter action. Again, this is just yung unang laro natin. Mamaya meron pa tayo. Masbate City mapapalaban sa home team na Aroroy. At ayan, medyo nag-uumpisa ng puno yung ating Aroroy National High School Convention Center. And I heard, partner, on that two teams, may mga familiar faces na maglalaro. Let's see kung sino yung mga faces na yan. So abangan nyo po dito sa second game natin dito sa Bicol Cup Masbate. Dito po sa District 2. Gandol scoring another bucket. Pero matagal bago nasundan yun, 9 points pa lang itong si Gandol dito sa ating game. So medyo maski siya, partner. Medyo siguro hinahanap pa niya yung rhythm niya dito. Dahil sabi niya, alam mo, bumiyahe ako ng alas 3 na maaga. So, hilaw din talaga yung tulog. Mahirap din yon dahil, yun nga, meron kang laro ngayon. May jet lag pa eh. So, talagang ramdam yon ni Mark Anthony Gandol. Siguro next time, babiyahe siya a day before. Dapat gano'n talaga, dapat. Kaya lang may trabaho yan. Kaya siguro, nangihinayang din. Anyway, Mark Anthony Gandol drives down the lane and lays it up and in. Ito na. So back to back, 2 buckets. Nig na tayo back to back. Medyo nakukulangan kayo sa akin. Ito. Step ko ng gas yung konti. Back to back buckets para dito kay Mark Anthony Gandol. Now, nasa kanya na naman ang bola. At ayan, naagawan siya nito kanina ni Ramilo. Binigay kay Maravillas. Maravillas trying to penetrate pero he opted to shoot. Malapit sa 3-point arc. Ramilo and a lob pass. Good play on the part of Team Mandaon. Yes, that's a nice play for Nerwin Ramilo. So, Ramilo pala yun, partner. Ramilo connection pala yun. So, first 2 points, 4 points na din itong si Nerwin Ramilo dito sa ating game, coming off the bench.
So itong si Nerwin is the younger brother nitong si Nicole Ramilo. So magkapatid yung dalawang yan. Number 28 na si Joshua Agana nasa free throw line. Sablay yung unang tira. Pangalawang tira. Pasok. Nice entry pass pero naagaw yon for Mandaon. Ayan. Good defense there on the part of Mandaon, but they get fouled, or there was a foul called, and this time I guess it's dito kay Aganan, or Ramilo rather, Nerwin Ramilo. And number 21, Julius Lusanta, nasa free throw line to shoot 2 free throws. Pasok yung unang tira niya. That's the second foul on Nerwin Ramilo, partner, on that play. Deadlock tayo dito, partner, with 39 all. Miss yung pangalawang tira ni Losanta. Tobilla to Abellar. Abellar trying to pass to the corner pero naagaw yon. Muntik nang maagaw. Muntik nang maagaw doon. But the ball will stay with Mandaon. Eto, linabas ulit dito si Gandol, partner, at pinalitan nito ni Yanga. Corner 3 was blocked. At balik ang bola dito for Team Milagros. That's a turnover on the part of Ano nangyari doon? Ano nangyari doon? So that's an infraction, partner, on that inbound. Okay. Maravillas penetrates. Missed. Now it's Mandaon's ball. Tumikot, tumira. Itong si it's Ramilo. Nasa kanya uli ang bola. At nakawala sa kanyang mga kamay. But the ball will stay with Team Mandaon. At ito, may warning dito. Itong team ng Mandaon because of that play, partner. Ang sabi nila may foul daw on Nerwin Ramilo pero hindi pang tawag yun, partner eh. So that's a very lousy call kung itatawag yun, partner, kasi wala naman talagang contact eh. Oh, yun. Nagkaagawan. Abellar. Si Abellar ba? Parang hindi. It's number 24, si Rene Calinao Jr. Ito si Rene. Against itong dito kay number 28, Aganan. Aganan. Joshua Aganan. Oh. So it's Milagros basketball. Again, deadlock po tayo. 39 all. 1 minute and 50 seconds remaining. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa, nandito po tayo para sa ating unang game ng ating Day 8 sa loob ng Aroroy National High School Convention Center. And yan, the crowd is starting to pile up here dahil mapapalaban yung kanilang home team mamaya against Masbate City. So abangan din po natin yan mamaya. Fadeaway jumper nitong si number 16, Jobert Alba, medyo malakas. Now Tobilla tumatawid sa mid-court section ng ating court. Now nandun na nga sa mga taga Mandaon ang opportunity to score, pero malakas yung corner shot na yon. Long corner shot, short corner rather. Ayan na naman, same spot, but this time he makes it. That's Mark Mortel, and yan ang pang-apat na puntos niya dito sa larong ito.
Tobilla. Ito Canilao Jr. Dire-diretso. Wala. Rebound ang nakaite pero rebound sana ni Maravillas. Pero nandun si Derwin Ramilo. Oo. But that's a good drive, partner, on the part of ito ni Jempol Abiliar on that play. That's Canilao, partner. Canilao. Okay. Maravillas now. And a leak out pass. Pasok ang tirang yon ni Alba. First 2 points si Alba dito sa ating game. Maganda yung crossover na yun ng Tobilla. At traveling yun, partner. Natawagan lang ang traveling. Ano? So, pag ilan na kayong traveling, nakakadami na tayong traveling dito. So, itong si Abellar, nagsasay na sa kanyang coaches na ng substitution. Ewan ko kung siya ang gustong magpa-sub or baka yung ibang, pero mukhang siya eh. Alex Maravillas. Short corner. Mintes. Rebound. Ramilo. At yun. Mintes pa rin, partner. 2 shots pero wala. And alam yon ni number 21 ang Milagros kaya ibinato niya na ang bola. But malakas yung kanyang tira. That's the last shot for our third quarter. Tabla po tayo, 41 all. Sino kaya pa ang manalo sa larong ito? Yes, partner. Tabla. So, para din tayo bumalik dito sa first quarter, partner, sa sisimula ng ating fourth quarter, no? But again, as you can see, the highlights, partner. But again, yung dalawang kupunan niya, di ko alam, partner, kung talagang naninibago sila kasi may mga kamerang nakatutok. Diba? So, but again, this is ako, Bicol Cup Masbate, atid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng ako, Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. So again, mamaya po our second and last game for this evening for our doubleheader. The home team, Aroroy, ay makakalaban itong mga taga Masbate City after this game. So yung mga malapit po dito, kung gusto nyo pong pumunta dito sa venue, nandito po tayo sa Aroroy National High School Convention Center. Tama. But again, ang ganda pala nitong Aroroy. The last time I was here, siguro mga 10 years ago, I hosted a program. Kaya lang gabi yun at hindi ko masyado napansin yung lugar, yung mga daanan. Kaya ako kanina, partner, nung bumabiyahe tayo, talagang gising ako. Gusto ko kasi first time ko makapunta Ako din, so napakaganda ng lugar, no? May ano siya, may parang taste siya ng New Zealand din. Kasi yung mga daanan, bundok talaga. Bundok, saka maganda yung mga, I think yung mga beaches nila. Oo, yun nga, yung napansin ko kanina. Oo. Diba, so, at saka dito yung sa sentro, ano na din, progresibo na din. So and eto nga, first time tayo maka-experience ng ganitong flooring, yung plastic modular flooring sa court. So yun. So ito, pasadahan ko, partner, balik tayo sa game, no? Sige. Itong leading scorers natin for both teams. For Team Mandaon, we have Nicole Ramilio with 14 points. At ito naman sa Milagros, we have Mark Anthony Gandol with 11 points. Hindi pumasok. Meron pa rin yung pangalawa. Nakuha ni Ramilo ang bola. Nicole Ramilo crossing the midcourt. Binigay sa kanyang point guard na si Tobilla. Tobilla now. Ibabalik sana doon sa may bandang ilalim kay nice finish on the part of Mark Anthony Gandol. And at the other end of the floor, nakakommit naman siya ng foul after that attempt mula dito kay Jempol Abiliar. Ito. So, meron na ditong 13 puntos si Mark Anthony Gandol. Jempol Abiliar will try his luck sa free throw line. Pasok ang unang tira.
12 points, partner, for Avillar on this game. Pero yung pangalawang tira, medyo tabingin ng konti. Madrilejos to Gandol. Now to Biray. Biray, balik kay Gandol. Gandol penetrates, gets a bump, and gets the bucket. That's his 15th dito sa larong ito. 15 puntos na po ang naiaambag dito ni Mark Anthony Gandol. At lamang na po sila ng tatlo dito. 45-42 at 8:50. Still Mandaon trying to score. And nakalusot na sana. Pero wala pa rin. At yun! Meron pang nasungkit na foul itong si Oliva. Nice pass mula dito kay Avillar. So 7 points itong si Oliva at may chance ang dagdagan pa yan, partner, on this free throw. Let's see kung madadagdagan niya nga. Ayun. Madagdagan nga. With that completion of a 3-point play. Gandol. Trying to pass pero nandun yung depensa pero nakabalik sa kanya ang bola. Walang foul na itinawag ng referee and there you go, all alone. Wala pa rin. Nako, muntik na. Muntik na magpintis doon itong si Mark Mortel sa pangalawang pagkakataon. Napangiti na lang siya doon, partner eh. Pero i-tied the ball game to, or nailamang na nila, 47-45. O ayan. Wala pang 2 minuto po ang nakukonsumo natin. 8:03. Almost 2 minutes gone by. At lamang na naman dito ang mga taga-Mandaon ng 2 puntos. As we take a look at the bench of Milagros, headed by Coach Eddie Mar Cornal Sr. Oh no, that's Hanito M. Doctolero Jr. Rather. That's Team Milagros. Medyo, yun nga, nangangabisado pa tayo ng mga players, coaches dito sa Distrito 2 dahil unang salta natin dito. Pero as we get along, talagang makakabisado natin din naman tong mga to. Kagaya nung sa District 1 natin. Halos kilala na natin lahat doon. So maraming salamat once again mga taga Ticao Island. Ayan pa bandang tira ni Alba, wala. Ramilo was fouled by Alba. That's the first foul and that's the third team foul ng mga taga Milagros dito. So Alba, itong si Ramilo pa rin ang sa tingin ko isa sa pinaka-aggressive na players itong Mandaon. Nice pass. Pero yung tira sa likod. But that's a good pass on the part of ito ni Vivas, partner, on the cutting Mortel. Kaya lang si Mortel kanina almost mamintis niya yung, yung all alone shot na yon. Gandol binigay sa corner or sa low post. Now it's Biray getting the continuation. It's the fourth foul on Kevin Oliva. So isa na lang para sa kanya. At completing the 3-point play opportunity is Jimboy Biray. Nicole Ramilo has the ball. Binigay kay Mortel. Balik kay Ramilo. Ramilo. Pagitna. Gustong pasahan itong si Oliva pero yon, nakuha pa rin yung Oliva ang bola. Leak out pass to Biray from Gandol. Nice play. So
Balik sa Milagros now ang kalamangan, 50-47. Timeout dito, itong mga taga-Mandaon. So kahit sino sa dalawang to pwedeng manalo dito, Yes, no? partner. This is a very close ball game at yun nga ang ika-siyam na assist nila. Ito ang mga taga-Milagros as a team partner. So that's why napatawag ng timeout itong mga taga-Mandaon dito. As you can see, their bench and nag-usap-usap. Ito, their head coach is si Eddie Corral Sr. So, ito nga, pag-uusapan nila kasi nakakaungos na dito ng tatlo itong mga taga-Milagros. But again, this is a very manageable lead, no? 6 minutes and 50 seconds remaining sa ating fourth quarter. At nakikita natin na nagsisiso din itong dalawang to. Lalamang yung Milagros, lalamang yung Mandaon, and then all of a sudden, Milagros na naman ang lamang. So sino kaya before tayo mag-end, sino ang makakalamang para mas magkaroon ng chance na maipanalo ang larong ito? Pag may nalaman kami na may nalaman po kami na may nag-argue Ito. 47-50. So, foul doon. Itong si Biray. That's a second foul. At ayan, si Nerwin Ramilo missing from the free throw line. Pangalawang tira, wala pa rin. Para yun. Same ball. It went out of bounds pero mananatili po ang bola sa mga taga-Mandaon. 6:33. Lamang dito ng tatlo ang mga taga-Milagros. Balik kay Oliva sa ilalim ang bola. Now it's Ramilo. Tumira sa tres. Wala. Rebound ngayon ng mga nakaitim. At eto na si Viray. Tumatakbo ng matulin. And gets the finish. He lays it up and in with that right hand using the left of the board. 10 points na din ito si Jimboy Viray coming off the bench. And talagang ito siguro gusto niyang manalo talaga dito, partner. Kung makikita mo yung depensa din niya dito kay Nicole Ramillo, partner. Tama. Talagang mahigpit na. So 5 na ditong lamang ng mga taga-Milagros, mga kasurog. 5 minutes 59. Ito, balik sa 1-2-2 defense sa pinapakita nitong mga taga-Mandaon. And that's muntik na yun, partner. Muntik na ang turnover yun, part of Gandol. At yun na nga, naagaw na nito ni Nerwin Ramillo. Tuluyan ang naagaw ni Ramilo at nakascore pa with that right-handed layup kontra sa depensa nitong si Alex Maravillas. Balik sa tatlo ang laman. Yes, balik sa tatlo with 5 minutes and 23 seconds remaining sa ating ball game. Gandol kicks it out to Alba who hits a corner 3. So, bawi ka agad para sa Milagros. Yun na, masakit, partner. So, maka-layup ka ng 2 points, babawian ka ng 3 points sa kabila. So, you need to defend. So, kung gusto niya itong mga taga-Mandaon gusto makabalik dito, kailangan nilang dumipensa at habulin yung mga tira na yan for Team Milagros. But again, narinig tayo ni Nerwin Ramillo with that long 2. That's a long 2 mula kay Nerwin Ramilo. So, 4 lang to, partner, with 4 minutes and 45 seconds. So, this is a very manageable ball game for Team Mandaon. Gandol with the left hand. Viray, fake sa ilalim, binigay, inilabas kay Alex Maravillas and a lucky little bounce for Maravillas. Pasok pa rin yun. 57-51, 6 na po ang lamang dito ng mga taga-Milagros at 4 minutes and 17 seconds. And that's a turnover the part of Paul Bernard Vivas. So tumama sa kanyang paa at balik ito sa mga taga-Milagros dito to inch pa rin for their lead, partner. 6 na yan, no, for Team Milagros. Tama. Umatake doon
Papasok pero inilabas ulit ni Maravillas. Now, nasa kay Gandolang bola. Tumira ng 3. Short. Agawan sa rebound. Nakuha. Itong si Nicole Ramilo. To another Ramilo. At score and gets the continuation itong si Nerwin Ramilo. So, Ramilo brothers in effect dito po sa late part ng ating ball game. 3 minutes and 41 remaining. Ito yung slow-mo. Ayan, sabi ni Nerwin, salamat kuya ha. And kung mapansin mo, partner, yun yung talagang strong side ditong ni Ramilo. And Ramilo, Nerwin completing the 3-point play opportunity. Now it's Gandol with the ball. 3-point lead lang po ito. Binigay kay Maravillas. Maravillas in trouble. Now it's Alba shooting another 3. This time, malakas yung kanyang tira. And sabi ni referee Bunanong Comanchera, the ball will go to Mandaon. So meron dito partner chance ang mga taga Mandaon na matapesan pa ang Kalamangan. Or maitabla pwede. Partner. Depende yan sa magiging desisyon nila. At magiging ayun na nga, gustong itablan itong si nung kanilang bayigman. Si Avillar. Si Avillar. Medyo minadali yun ni Avillar, partner, on that play. Ito na naman ang mga nakaitim. Alba. Attacking strong in the basket or patungo sa basket si Cunel pero at walang napasahan doon sa napakalalim na si Nerwin Ramilo. Oo, pero gusto niya sanang ipalik yung pasa doon kay Nicole Ramilo, partner. Tama. Ito yun, huli siya doon. He wanted to return the favor sa kanyang kuya. Dahil kanina maganda yung pasa sa kanya in transition and he finishes with the left hand and he scored and nakakuha pa ng foul. So he wanted to return the favor sa kanyang kuya na si Nicole. So 2 minutes and 44 seconds. So tatlo lang po ang Kalamangan ng mga taga Milagros. Again, our second match after this game po is the home team, Aroroy, will be battling out against Masbate City. Okay. And kaabang-abang po yan. As you can see, the bench of Team Mandaon, headed by Coach Eddie Coral. Ayan, nag-uusap-usap sila. Itong mga players getting some instructions from their coach. Si Coach Eddie. Let's see kung masusunod nila yung mga instructions na yan for them to tie this ball game, tie the game, or maitablan nila ito at makaungos pa sa papalapit ng pagtatapos ng ating laro. 2 minutes and 44 na lamang po tayo. And again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. At syempre, malaking tulong din po ang ating isa pa sa mga representatives ng Ako Bicol Party List na walang iba kundi si Congressman Attorney Jel Bongalon. At kino-cover naman po ito ng IMBC. Makikita nyo sa upper right corner ng inyong mga screens yung logo ng IMBC. It stands for Infinity Media Broadcasting Company. Sa pangunguna po ng ating boss si Ma'am Russell Oreta. At yung ating director naman dito ay si Christian Calleja. Ito, partner, medyo may problema yung ating game clock, no? Oo. So, ayan, i-adjust uli nila yan. So, isa yan sa mga nagiging problema natin dito. Siguro pag naaapakan yung wire, ayan, kailangan i-refresh natin muli yung ating scoreboard. At again, batiin ko din, partner, ulit yung tinirhan natin sa Ticao Island. No? Ay, oo. So, yung JPS Beach Resort. Taga JPS Beach Resort. Maraming salamat po. Sa Anavi family, Bartolata and Almoite family.
kay Miss Sheila Anabe, Marlene Bartolata, at kay Gemma Brabante. Hello po sa inyo dyan. Sana Sa makabalik kami dyan, ano? JPS Beach Resort. Oo, and kay Sir Carlo Perse. Ayan, Sir Carlo Perse, sabi niya, paki-shoutout naman po ako bukas. Sige. Isa tong Coast Guard, itong si Sir, hello po. Carlo Perse. And I hope he's watching right now. Sabi niya, we will try na manood dito sa venue natin. Again, ang venue po natin ay ang Aroroy National High School Convention Center. Dito po sa bayan ng Aroroy, Masbate. So yun na, okay na partner. Siguro back to the ball game tayo dito at ang ball ay mapupunta sa mga taga Milagros na lamang ng 3 puntos dito. So 54-57. So 2 minutes and 33 seconds remaining sa ating ball game. Now Anthony Gandol bringing the ball down. Nasa midcourt na siya. And right now, ano kaya magiging play nila? Tumira ng 3 itong si Gandol pero short pa rin yung kanyang tira. Nakabalik sa kanyang bola. Yan. Lumapit ng konti ang bola sa ring para sa mga taga Milagros, and Maravillas was called or was fouled. Ramilio. Penalty na ba sila partner? Hindi pa naman, ano? Hindi pa partner. Ang penalty partner ay yung mga taga Milagros. Okay. Itong Mandaon may Hindi 3 pa. personal fouls as a team. I mean 3 team fouls rather. Pasok yung pangalawa, although miss yung una, kaya Alex Maravilla splits the free throws awarded sa kanya. Lamang pa rin sila dito. Now it's 4-point lead for Milagros. Ayan na ang last 2 minutes na hudyat mula kay sa ating magiting na voice over guy, ang ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. So that's a foul on Alex Maravillas, 3rd personal foul at penalty na dito. Partner, this is just a 4-point game dito sa ating laro. So dapat i-capitalize ito ng mga taga Mandaon, partner. With 1 minute and 57 seconds remaining, penalty na itong mga taga Milagros. At lamang lang yan. Ayun, naipasok ni Jem Paul Abillar. So 3 lang ang hinahabol dito ng mga taga Mandaon. Make that 2 points, partner. So 2 points na lang. Crucial ang lagay ng dalawang kupunan dito. Kailangan lang dito ng isang stop ng mga taga Mandaon. Hand off to Alba mula kay Gandol. Now it's Biray. Ayan na yung screen. And pick and rolls play sana pero hindi nagmaterialize yun. Eto na! To tie the ball game! And one! Courtesy of this guy. Etong si Tobilia. Na medyo hindi naman masyadong umi-score earlier pero napakahalaga ng tira niyang ito. Yun, malinaw na foul yun mula kay Alba. This is the second foul on Alba. And ito, chance for Team Mandaon at ito ni Tobilia para makalamang sila dito and gets that. Ginawa naman ni John Jeffrey Tobilia ang kanyang role na ipasok yung bonus shot na yon. And right now, balik po sa mga taga Mandaon ng Kalamangan, 59-58. At ayan, less than 2 minutes to go sa ating larong ito. 1:31. At ito. Usap-usap mga taga Milagros. Taga Milagros. Ito si Coach Juanito M. Doctolero Jr. instructing the boys kung ano ang kanilang magiging play dito. But again, this is 1 minute and 31 seconds pa. Partner, malayo pa ito, no? So, isa lang ang Kalamangan ng mga taga Mandaon. So, no need to hurry for Team Milagros dito. So, ang kailangan lang nila gawin dito, yung magandang setup, magandang play, partner, to make the basket. At kung hindi naman, no problem. One stop lang. So, makakabalik pa sa kanila yung bola. But for Team Mandaon naman, for them, kung gusto nila manalo dito, defend well, and after that, wag magmadali and score, partner, on the other end. Yun lang naman yun. Sama. So, 1 minute 31 seconds remaining po sa ating ball game. Kung sino ang hindi magkakamali o sa part ng Milagros ma-execute yung instruction ng coach nila in this play. Ito na nga.
Gandol, short on that one, nakalusot sana. Pero ito na, naagaw ng mga taga-Mandao ng bola. Nicole Ramilo, sabi niya sandali, antayin ko yung buong squad. So that's a good thing for the team Mandaon. Abelyar gets blocked. Pero mananatili sa kanilang bola. Sayang hindi pumasok ang 3-point shot na yon nitong si Nerwin Ramilo. But itong si Alba, partner, medyo napaapak sa linya. That's why balik ang bola. But again, partner, no need to hurry here for team Mandaon and for team Milagros. Just one stop, partner. 1 minute and 1 second pa to, no? Tama. One possession ball game lang ito. 1 point lead lang for team Mandaon. So kailangan nila talagang umistop dito for team Milagros. So sige, titingnan natin kung masastop nga ito ng mga taga Milagros. Tobilla. Bigay kay Abelyar. Abelyar, nandun ang kanyang katunggali na si Alex Maravillas. Good defense on the part of Maravillas. 4 seconds to shoot, partner. So ito. Mahirap yan. Oo, kailangan nilang pro-measure dito for Team Milagros. So no need to foul kasi penalty sila, partner. Tama, tama. No need to foul for Milagros. Nakatira si Tobilla. Mintes. Minadali ni Ramilo. Ayan, tamang decision yan. Sayang, kung nakuha yun ng Milagros, partner. Oo. Medyo delikado sila doon. Abelyar, pumukol. At ayun, muntik nang abutan ng swerte naman ng mga taga-Mandaon at nasa kanila pa rin ang possession. So Tobilla, again, lamang po dito ng isa ang mga taga-Mandaon. 59-58. 23 seconds to go sa ating ballgame. Tobilla steps back, gets blocked, at ayan, may chance dito ang mga taga-Milagros na maipanalo ang laban na ito. Gandol, binigay sa corner, missed ang tira ni Alba. Still, it's Milagros basketball. Okay, pero gustong ipa-review ng buong squad ng Mandaon. So ito, review to for that last possession. So good call on our referees dito ni CJ Sanchez also. Sige. So nire-review po sa mga sandaling ito ng ating mga officials ang kung kanino mapupunta ang possession with 6.6 remaining. This is very crucial dahil isa lamang po ang kalamangan ng mga taga-Mandaon. 59-58 as you can see sa inyong scoreboards sa baba ng inyong mga screens. Same ball po yan, pan-review ng ating mga referees. So this is a very slim chance for Milagros na maipanalo ang larong ito. Yes, partner. So, kanina sana sila yan na yung lumalamang. Ayun, talagang offense ng Mandaon para dito kay Alba. Oo. Pero that's a good drive on the part of Gandol, partner. Kung makita mo kanina, medyo short lang yung layup niya, no? Oo, tama. That could have been brought the house down, partner, for Gandol. That could have been the winning shot. Eto, wala pa yung bola. Gumalaw na kagad itong si Biray. So may fouls to give. Good foul, partner, on the part of Tobilla. Oo, kasi third personal foul pa lang ito. Good foul. That's a good foul. Good foul. For Tobilla. Ayan. So time out itong Team Milagros. So magdodraw uli ng play dito ang Milagros sa opportunity ito. So partner, but again, this is 4.1 seconds. So mahaba pa yan. Oo. At isa lang ang kalamangan. So this will be a sideline throw-in for Team Milagros. May chance pa dito ang Milagros na maipanalo ito, partner. Pero kung magiging maganda ang magiging depensa, ang basa nila ng play, I'm talking about Team Mandaon, they just have to, sa tingin mo, magdepensa lang sila ng maayos. Yes, proper defense lang. But again, for Team Milagros naman, kung mayroong magandang play for inbound play itong si coach, so dapat masunod nila iyon, partner. Oo.
Sige, titingnan natin kung ano ang naiguhit na play ng mga taga Milagros dito. Oo, ito. At ito nga pinapaliwanagan ng ating referee, itong si Oliva na so 4 seconds. So tingnan natin to. There's a line play na i-design for Team Milagros. So titingnan natin. So ayan. So line play ito, partner. Line play. 4.1 seconds. Hold on to your seats. Gandol! Makes it! Yun ang sinasabi ko doon. Woo! What a shot by Mark Anthony Gandol. Nag-miss siya sa kanina, pero this time, sinigurado niya na maipapasok niya. Sabi ko, yung composure ni Gandol, partner, is there. So, titingnan pa rin yan ng ating mga officials kung talagang counted yon, partner, on that last play. So, magandang play yon, partner. I think it will count. Pero, sige, reviewin pa rin natin. So, ayan. Good play. Ang puyat na mama galing sa biyahe. Siya pa rin po ang namayagpag dito sa larong ito. With that game-winning drive. Yun ang sinasabi natin. 4.1, mahaba pa yon. But yun good play on the part of Hanito Doctolero Jr., yung coach nila, partner, yung inaano nila. Pero Gandol was defended. Ano? Oo, partner. Depensa naman siya. Pero kung makikita mo, yung dalawang lumabas sa corner, that's only their decoy, partner. Yung talagang hit nila si Gandol. Si Gandol talaga. Kaya kung mapapansin mo, yung big nila sa taas ay naiwan. Yun talaga ang design nun para atakihin ni Gandol yung lane. So napagaganda rin yung sinet up na play nitong si Coach Hanito Doctolero Jr. Yes, partner. So that's a good play on the part of Team Milagros on that last sequence. So what a game ending. Or yes. But for ako, kung ako nun, for Team Mandaon, I will set for a zone defense lang. Kahayaan ko yung inbounder. Wala akong pakialam doon sa inbounder kasi wala pa naman pag hindi pa naman niya napasa yung bola eh. So, ang gagawin ko na i-extend ko lang. So, yun nga. Yung zone defense lang. So, sa tingin mo doon nagkamali yung Mandaon. Yun na. Okay. So, hindi every situation na gano'n. Yung extended zone, yun ang maganda doon. Titingnan mo lang, tatapatan mo lang yung tao. Saan sila pupunta? Doon, susunod ka lang. Tapos, after yan, pag naipasa, play well of defense. Sa tingin mo, mas intimidating yung ganong klase ng defense sa kasi mga pag nagtao ka, partner, pag nagtao ka, kung yung mga players mo is not well prepared of that man-to-man defense, talagang may maiiwan doon for sure. Pero kung nakasona ka, at least nababantayan mo na yung tao, nakikita mo, nababantayan mo pa yung zone. So, alimba, what I mean is yung area mo. Kasi kung nakatao ka, right doon sa play na yon, nagtitignan mo lang yung tao mo eh. Tama. Di ba? Pero kung naka-extended zone ka, ang nababantayan mo, nakikita mo yung tao mo, nakikita mo yung area mo. Yung area. So, yun ang so, you're covering covering dalawa. Tapos, tapos nakikita mo pa masyado yung inbounder kasi hindi mo masyadong inaisip yung bantay mo mismo eh. Tama. So, makikita mo inbounder, makikita mo asan yung bola, makikita mo yung space, and makikita mo yung tao mo. Yun. So, very good explanation from a coach mismo. Yung Coach Paul Sepe. Congrats, bro! Okay. Tapos, we wait for our kasunod player of the game, no? Walang iba yan. Walang iba, siyempre. Kung sino yung uling tumira, no? Sabi mo nga, may jet lag pa, pero, di ba? Again, congratulations po sa Team Milagros. And kudos for Team Mandaon, partner, also. No? And sa kanila sana yung panalo. Kaya lang yung last 4.1 seconds na tira ay hindi nila naipagtanggol yung kanilang pero on that last sequence, kung mapapansin mo yung 6.6 seconds, partner, may fouls to give sila doon eh. So maganda sana yung depensa. Wala pa naman masyadong ginagawa yung Team Milagros. Medyo napaaga yung foul. Di ba? So but again, hindi naman natin hawak yung ng mga players. So sabi nga natin, again, kudos pa rin sa magandang execution ng Team Milagros on this game. At least napakaganda yung ending ng ating first game dito sa District 2.
ng ating Ako Bicol Cup Masbate. Yes. It's a low-scoring ball game kung maikukumpara pero sa iba. Pero what an exciting one. Yes, So kudos sa dalawang teams and for yung Mandaon team, bawi sila next time. Bawi na lang next time. And ito namang sa Milagros, sana magtuloy-tuloy yung panalo nila para mas magkaroon sila ng chance na mapabilang doon sa top 2 na hinahanap natin sa bawat distrito. Yes, partner. And again, sa District 1, ayun na, yung San Jacinto and San Fernando ang uusad para sa ating second round. And dito naman, kukumplituhin natin yung mission natin dito sa Districts 2 and 3. Kung sino nga ba sa mga koponan na ito ang karapat-dapat na mapabilang doon sa ating second round. But right now, ito kakapanayamin na ng ating courtside reporter na si Miss Mabel Echegoyen, ang ating kasurog player of the ball game. Miss Mabel, pasok! Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul. Right beside me is our kasurog player of the game na si Mark Anthony Gandol, wearing jersey number 7 mula sa Team Milagros, who scored 17 points, 6 rebounds, 6 assists, and 6 steals. Mark, how's the feeling na sa unang laro nyo ay nakakuha agad kayo ng unang panalo? Unang-una po sa lahat, masayang-masaya kami kasi una namin na pagkikita. Siyempre, tsaka wala kaming practice. Ako, kararating ko lang din galing dito sa isla. Kaya siyempre, pati yung coach nag-adjust din. And yun, masaya kami ngayon at nakuha mi yung unang panalo namin. Ayan, ano naman ang mga dapat pa naming abangan sa inyo sa mga susunod nyo pang laro? Siguro yung more on defense, then tsaka yung sa offense namin, less error lang kami, then yun lang po. Alright, baka may mga gusto kang batian o pasalamatan, go ahead. Binabati ko po pala yung dyan sa magina ko, yung asawa ko, then yung anak ko si Zoe, then family Willie and Son, si Boss Willard Kuwa, si Boss JR Kuwa, then Boss Gerald Amados, then yung Ambol na mga player ko, then tsaka si Kuya Jed, si Tinhito, and yung mga tropa dyan sa Legazpi. Thank you guys sa suporta. Then si Boss Ariel then sa Cavite. Maraming salamat din sa Panginoon. Ayan, once again, thank you and congratulations. And that's it mga kasurog. Abangan naman natin maya-maya lang ang labanan ng Team Masbate City kontra naman sa Team Aroroy sa Game 2. Kaya manatiling nakatutok sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.